Higit isang taon nang lumipas simula nang pumutok ang COVID-19 pandemic at dito sa Pilipinas lampas 1 milyon na ang tinamaan nito. Maging ang mga healthcare worker na siyang nasa frontline ng pandemya hindi nakaligtas sa coronavirus. Gaya na lamang ni Dr. Lou Evangelista ng Mariveles Mental Wellness and General Hospital. I was the first one in the hospital to have COVID in April. Hindi lang yung dapat yung takot mo sa sarili mo ang dapat mong intindihin, kundi yung takot na dadalhin mo yung virus sa family. Especially kung meron kang matandang mga kamag-anak or even mga baby sa loob ng bahay. Ang mga katulad ni Dr. Lou makatatanggap ng kompensasyon mula sa gobyerno. Alinsunod sa bayanihan to recover as one act, 15,000 pesos ang makukuha ng mga nakaranas ng mild to moderate cases. 100,000 pesos naman para sa severe at critical cases at 1 milyong piso para sa namatayang pamilya. Wala namang makukuha ang mga dumanas ng asymptomatic na kondisyon. Para sa mga medical frontliner na nais mag-claim ng kanilang kompensasyon hanggang May 21 na lang ang pagpapasa ng kinakailangang mga dokumento. Kabilang na riyan ang original copy ng Certificate of Employment, photocopy ng 2 valid government-issued IDs, certified true copy ng Comprehensive Medical Abstract at certified true copy ng RT-PCR test result. Ipapasa ang mga dokumento sa DOH Office sa Government Center sa Barangay Maimpi, City of San Fernando, Pampanga. Wala pa namang abiso kung kailan ulit maaaring magsumite ang mga claimant matapos ang itinakdang May 21 deadline. Para sa karagdagang detalye, maaaring magpadala ng katanungan sa kanilang official email handle na covidclaims.ro3@gmail.com. Sa pinakahuling datos ng Department of Health noong ika-6 ng Marso, halos 15,000 health workers na ang tinamaan ng COVID-19 kung saan 82 ang namatay. Rainiel Pawid, CLTV News.